Ano ang Islam? O, ano ang Islam? Unang tanong, ano ang Islam? Sino na una? O, ito dito. Bago pa yun sa Islam, sige. Matapang siya. Matapang siya, sir. Sagot. Sundalo yan eh. Yan ang kailangan natin. Yung mga sundalo na hindi sumusurrender. Handang mamatay. Halika dito, bro. Halika dito. Mashallah, yan ang kailangan natin. Bago isang buwan ka pa lang, bro, sa Islam. Tigasan ka sa atin. Ha? Sa Cavite. Sa'yo ang Cavite, sa akin ang Marawi. Okay lang yan, payag ka doon? O walang problema. Unang tanong, ano ang Islam? Ang pagpapasakop sa Allah. At paniniwala sa nag-iisang Diyos, si Allah. Pagpapasakop sa Kanya. Allahu Akbar! Ano gusto mo, relo o wallet? Ha? Maganda yung relo. Oh, tama yung sinabi mo. Alam, kasama yung sasagot. Anong pangalan mo, bro? Abdul Rahman. Abdurrahman. Takbir! Allahu Akbar! Okay. Ang gagawin natin, ikaw magtatanong una, ako naman pangalawa. Okay? Sige. Ikaw naman ngayon. Ako na naman ngayon. Pangalawang tanong. Anong sagot? Sino ang pangalawa na sumunod na asawa ni Propeta Muhammad pagkatapos ni Khadijah? Masya Allah, nauna ito. Rabwa. Halika dito, Rabwa. Ipakita mo ang gilas mo dito sa Rabwa. Huwag kang magkamali. Naku, nakakahiya, bro. Halika rito. Rabwa. Sana sinaya. Saksihan. Ang tanong, ulitin ko daw, Ustad. Ano ang pangalan ng pangalawang asawa ni Propeta nung namatay si Khadijah? Sauda, khalas. Tamam. Oleka. Takbir. Si Sauda. Anong gusto mo? Relo, wallet? Maganda yung relo. Masya Allah. Si Sauda ang pangalawang asawa niya, ikatlo si Aisha. Ayun. O, ikaw na naman. Sino si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? It's just a piece of cake. Di ba? Napakadali ng tanong niya. Hoy! Nahiya. Dito. Oh, wali ka. Dali. Ang tanong lang sa'yo, ang dali-dali. Para ka lang kakain ng bros. Sige. Listen. Si Ustad, Ustad. ang sagot ko kay Ustad Ali Janaban ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay huling sugo at propeta ng Allah. Takbir. Correct. Wallet, Siko wallet. Ayaw mo ng wallet? Oh, relo, masyaallah. Wala sa relo daw eh. Ayun, swerte mo, may natitira pa ba? Maganda, may kompas yan. Okay, pang-apat na katanungan. Sa mga nag-aral sa inyo sa fiqh, ma ma'nal fiqh lugatan? Unsa imong gisulti? Sinayaman. Ano ang ibig sabihin ng fiqh literally? Anong ibig sabihin ng fiqh? Subject na fiqh. Sinaya. Oh, mashallah. Sinaya. Mashallah, diretso na agad. Naunahan ka niya, Adam. Sige. Mama anal fiqh. Ano ang fiqh? Paniniwala sa batas ng binatas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Gusto ko ng pangalawang sagot. Paniniwala daw sa batas ng Allah. La. Ano ang fiqh? Mashallah si Adam. Taal. Pwede. Nagtaas, yalla. Batas Islamiko na kinuha sa matinding basihan. Batas Islamiko, gusto ko ng pangatlong sagot. Masya Allah. Oh, ito. Kaya pala ikaw kinontra kasi gusto niyang sumagot. Pagbigyan natin, sige. Pag-unawa sa batas ng Allah. Al-fiqh ma'anahu faham. O sige, anong kukunin mo rito? Allahu Akbar. Masya Allah. Dalawa. Sige lang. Ayaan natin yan. Marami tayong wallet ay pamimigay. O, ikaw na naman. Ako na naman. Sala ako eh. Uy, dapat smoker pala ako. Okay, ang kasunod nating tanong. Pasamahin din natin ito siya, Abdul Nasir, para tatlo tayo. Abdul Nasir, maganda yung tatlo. Ang ganda-ganda ng pulo mo kaya, naka-blue. Masya Allah. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Binatang to si Ustad. Okay, Ustad. Ikaw magbigay na naman ng tanungan.
Mama na tauhid lugatan. Anong meaning ng tauhid sa literal na kahulugan? Literal na Allah Akbar! Sinaya! Harap po! mga anak namin ay binigay namin sa Rabuha. Kaisahan ng Allah, Ustad. Kaisahan ng Allah. Masabi po sa Arabic yan. Tauhid. No takbil ah. Tauhid, kaisahan ng Allah, yun ang meaning niya. Al-ilmu bi-anna shay'a wahidu. O masdaru wahada yuwahidu tauhid. Tauhid. Okay, ako naman. Salah. So, ang kasunod na tanong natin, ano ang literal na kahulugan ng salah? Maganda yan. Magandang katanungan. Ayun. Ayan! Yan! Allah Akbar! Engineer. Pagdarasal po. Ano? Pagdarasal. Pagdarasal o paghingi. Paghingi. Dua. Dua. Diba? Yun, Dua! mashallah. Gusto Allah mo pa? Akbar! Rice cooker. Sasandali, wag muna. Kasi itong rice cooker, ibibigay natin doon sa pipiliin ng mga Arabo. Saan yung relo? Ayan, relo. Maganda yan, pre. Mashallah, ayos ka, pre, ha? Mashallah. Okay, so tatapos na kayong dalawa. Ako naman. Pang-anim na katanungan. Sa kasaysayan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino ang matalik niyang kaibigan? Pinakamatalik na kaibigan. Okay, ikaw dyan. Abu Bakar. Allahu Mashallah. Akbar! Takbir. Akbar! Allahu Akbar. Wallet. Okay, good. O sige, kayo naman. So, kasunod na tanong natin. Sasala pa rin tayo. Ha? Ano ang kahulugan ng tinatawag natin na pambatas? Ha? Ang pambatas na kahulugan ng sala. Batas, ha? Pambatas. Isang literal, kanina sinabi ni brother, ang literal ay dua o magdarasal o dalangin. Ang pangalawa ay pambatas. Pambatas. Definition. Islamic definition. Definition ng sala. Definition ng salah. Sabi literal ba? Literal. Ito, Estado! Isa! Give. Give ko to. Tauhid yan. Tauhid yan, tauhid! Isa pa. Yung malapit. Ayun, yung malapit. Ikaw, ano yung ibig sabihin nun? Yung malayo pa rin. Malayo pa. Malayo pa rin. Sino pa? Malayo pa rin. Malapit. Malapit ka. At salatu tabda bitakbir wa tuhtatamu bitaslim. Sinisimulan, takbir, at sinisimulan kasama ng kilos at salita at tinatapos sa Kakain tayo. okay, sandali muna. Katanungan natin dito ay sino yung unang anak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Relo, unang anak ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Okay. Ha? Ang lalaki. Ikaw, Ismail. Ha? Rukaya. Fatima. Hindi, ang unang anak niya. Ha? Si Zainab ang unang anak niya na babae. Lalaki ang tinatanong natin dito ngayon. The eldest. Ha? Wala pa rin. Si Abdullah pangalawa. Kasi! Masama! Relo! Ayan! Okay, ikaw. Mabilis tayo. Walang munang kakain. Antayin nyo kami. Bawal kumain. Sino ang unang nag-Muslim
sa mga kalalakihan. Ha? Sino ang unang mga nag-Muslim sa mga kalalakihan? Sino? Mali. Abu Bakar, mashallah, takbir. Sino daw naman ang pinakabata? Mga bata na nag-Muslim. Ali radiyallahu anhu, mashallah, very good. Sino ang napangasawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dalaga? Ito na, nasa agad na nito, Aisha. Yeah, correct. Correct, Aisha. Nasagot na yun sa kanya. Okay. Ang katanungan din ay, sino sa mga propeta na siya ay nabawian ng buhay sa langit? Oh, sino? Ha? Sino Inok? Inok! Idris! Mashallah, takbir! Allahu Akbar! Walid. Sige, Walid. Mashallah. Idris, nabawian ng matay. Si Inok at saka si Idris. At yun ang ibig mong sabihin. Yan din! Sino naman sa mga propeta, alayhi salatu wasalam, ang ibininta upang magiging alipin at naging hari? Yusuf! Yusuf! Sige lang. Okay, kalas na raw. Kakain na tayo. Kalas. Subhanakallahumma biyamdi. Kasyada nila sa tagpurukaw na tubulay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Yung tinapay, nasaan? Wala na. Tinapay. Brother Yusuf. Wala yung tinapay? Tinapay. Naka-open pa yan, Ustad. Hindi ko na pare. Tinapay, wala.